Ito, bigyan natin, unahin natin si Mary Jane New. Mary Jane New, sa Ateneo, nakarisan si Ateneo. Ibig sabihin, may mga tanong niya na kailangan sagutin. Okay, Mary Jane New, good evening. Hello, hello, good evening po. Niyo po, hindi niyo. Ah, Niyo. Naririnig na po. Oh, sige. Okay, so ano natin ngayon? So, ang sasagot ngayon, kung sakali hindi ako available dito, ang sasagot ngayon, andyan si... Brother Aljan Bagatnan sa Romel Palma, at kung okay kay Brother John, pwede rin siya magbigay ng kasagutan. Ito yung maganda natin para hindi naman okay lang kumron. Dito naman ako sa trabaho ngayon eh. Pero panggabi ako 2 buwan. Oh, so ito yung gagawin na lang natin para doon sa mga hindi naabutan ng oras, para pwede. Para satisfy naman yung kanilang paghihintay. Oo. Okay. O yan na, another sacrifice naman po galing sa punto-punto. Ang napakahalaga talaga sa amin is maturuan kayo, yun. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Ano yun? Mahal kayo nakin. Oh, mahal kayo nakin. Mahal kayo namin. Oh. Okay, at Mary Jane Neo, good evening. Good evening po. Good evening po sa lahat. Ask ko lang po kasi nung Sunday, yung sa sekta? May nakita ako sa loob mismo ng simbahan. Mayroong nagpa-palm reading. Uy! May right ba akong to confront them or wala? Ay, confront po! Uy! Hello, ate. Natatakot po ako eh. Ay, wag po. Hello, ate. Bawal po yung ginagawa nyo, ate. Pam-reading yan. Yan po ay against sa ating turo sa CCC 21:16-17. Oh, pag nagalit sa inyo, ako niya pag ako yung talagang wala akong pakialam pag magalit sa akin eh. Dito nga sa dito sa deliverance dito sa sa labas. Yung isa nag-react, yung dalawang babae, isa matanda. Bilang ganun. At tinawag ako nung anak ko si Marjo. Papa. Yes. Tinan mo ito, may nag-speaking tongue sa labas. Pinuntahan ko. Anong ginawa ko? Hinawakan ko yung 2 kamay. Ate, binaba ko talaga. Nagulat sila. Bro, huwag niyong gawin yan, te, dahil hindi po tama yan. Alam naman natin na yung ginagawa niyo, talaga hindi niyo gawa-gawa niyo lang yan, te. Sabi naman ng matanda, ito na yung matagal naming practice, bro. Sabi ko naman, te, yung practice niyo mali. Kaya tanong mo pa kay Padre yan, mali. Ewan ko, mukhang hindi ko na nakita, bumalik ito yung dalawang babaeng yun. Pero talaga diniretso ko talaga. Yung practice niyo, te, mali. Yun. Ito, dagdag, bro. Pero yung ginawa ko yun sa labas, dami nakakita, hindi binaba ko yung 2 kamay. Diba? Oh, diretsahan ako, basta Ito, dagdag natin, bro. Yun ang ginawa ko. Yun talagang ginawa ko. Diretsahan, binaba ko 2 kamay nila. Dream na nini. Bro, GD? Ito, yes. May dagdag po tayo. Okay, go ahead. Go ahead. Sige, okay. Dagdagan natin ng merong basihan sa Biblia. Sinasabi din po dito, kapatid, dito sa Ezekiel 3:18, kapag sinabi kong tiyak na mamamatay ang taong masama at hindi mo sila binigyan ng babala upang sila'y makapagsisi, ang mga taong ang iyon ay mamamatay dahil sa kanilang kasalanan. Ngunit, pananagutan mo sa akin ang kanilang kamatayan. So therefore, kapag hindi po natin sila sinaway, ibig sabihin tayo po ay merong pananagutan sa kanilang gawain dahil tayo po ay nakakita ng tama nating gagawin. Para kapag nagawa natin ating obligasyon, subalit kapag binigyan mo sila ng babala na warningan at hindi sila nagsisi sa kanilang kasamaan, hindi pa rin nakinig, mamamatay nga sila dahil sa kanilang mga kasalanan, ngunit hindi mo iyon pananagutan. So mawawalan ka na ng hindi ka na magiging worried dahil sa kanilang ginagawang kamalian dahil sila po ay nabigyan na natin ng warning. So kapag... okay. Bro, ibigay yung talata, 19:31 ng Levitico. Magandang balita, Biblia. Ano-anong verse? Pag i-co-host natin na si Junrey, dahil hindi siya co-host, baka sakali mag-mute siya dahil maingay sa kanyang background. Ayun. Dahil patulugin ko muna si Divana, kayo na muna bahala rito. Sige, go. Huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula. Kayo'y ituturing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos. Ayan, pagka po sasaway tayo sa mga tao, make sure may batayan tayo, pwedeng dali ng Biblia. Tapos pabasa nyo para hindi, tapos in a nice approach, nice talk, mahinahon na pananalita. Ay, sister, bawal po sa Biblia yan. Kanyo, kaya sa katikisim natin. Pero yung Biblia kasi madaling maano yan, yung magandang, yung bali, ano natin yun, yung mga Biblia natin yun, magandang balita Biblia. Ayan, 1931 po ng Levitico. Ipakita nyo lang yun in a nice way po. Baka aling maano natin sa salamat. Thank you. Another question pwede po. Kasi, di ba yung tawag doon, yung holding hands pag nag-prayer, hindi na siya allowed, di ba? Sa prayer ng Our Father po ba? Kasi hindi, not in the Our Father. Mayroon kasi kaming meeting sa sa Legion of Mary. Tapos nag-holding hands. Parang gusto ko sanang, ayaw kong mag-holding hands kasi alam ko kung mayroon something na sabi ni Brother Wendell, na mayroong process or something na pwede kang ma-infect din. Kaso lang, I don't know how to tell them na hindi pwede. Ano po yung dapat kong gawin? Kasi every time na mag-prayer, naka-holding hands po. Okay. I don't know how to approach or to tell them na hindi siya pwede because of the sa exorcism na. Okay, so ibigay natin uli kay Brother Angel dahil ito ay isang lay minister at mas nakakaunawa ito ng liturgy. Brother Angel? Yun po naman yung mga yung mga hindi nyo kilala, medyo delikado yun. But actually kami noon nung nasa Pilipinas pa ako, pagka lalo na itong itong huli yung magpapasko noon bago ko umalis doon. Yung pari namin, kakanta kami pag kumakanta kami ng actually ang pari namin may songs na Christmas songs kay Jose Marichan noon. So kakanta muna kami bago siya mag-final blessings. Hawak-hawak ang kamay, wala lang pong problema yung kapatid no. So ang yung pray over po ng mga yun medyo delikado yun kasi nga kung di karapat dapat yung maglay hands sa iyo. Pero yung holding hands na yan for the purpose of parang kasi community yan no. So nakikipag-isa ka lang. Wala naman po sinasabi sa atin ng ang turo ng simbahan na bawal yon. Ang bawal talaga at maari hindi lahat kasi pwede maglay hands yung itaas natin ang makamay para sa may birthday. Yun. Yun ang sinasabi ni Bro Wendell. Pero yung hawak-hawak kamay, wala naman pong binabanggit si Bro Wendell doon. Ang binabanggit niya noon, yung may mag-birthday, sasabihin ni Father, itaas natin kamay para sa So siya hindi siya nagtaas, which is valid po kasi hindi lahat na nagtatas ng kamay nasa state of grace. Kung pwede ka makontaminate talaga doon. Nasa harap mo, walking process pala, tinasin kamay mo sa'yo, may birthday mo. Yun ang delikado po. Pero yung hawak-hawak kamay, lalo na, naman kayo, nasa church kayo, grupo kayo, magkakakilala. Wala lang po masama doon kapatid. Ang pari nga namin, pagka, misa may time na, diba, hanggang ngayon naman ang pare magre-request yan hawak-hawak po tayong kamay kahit sa Our Father minsan. So nasa discretion ng diocese yun. Ang talagang delikado yan, yung pray over na halimbawa may birthday, may mga lolo-lola, nag-grandparents, something. Yun ang delikado kasi pag nag-pray over may baka ma-contaminate po, kapatid. Yun po, kapatid. Saka, Bro Angel, ang isa sa turo ni St. Cyril of Alexandria, sister, no? Sabi niya, sa gawain ng iglesia daw, no? In essential things, unity. Sabihin, yung mga essential na gawain, doon tayo dapat magkaisa. Sa non-essential things, liberty. So kung ano ang desisyon ng obispo, sundin natin. No? Kung ipahintulot niya yung holding hands, why not? Kung ipahintulot niya na hindi mag-holding hands, why not? So yan ang essential. But sa lahat ng bagay, charity. No? Dapat sa lahat ng ginagawa natin, andun yung pagmamahal, pag-ibig, na yun ay ginawa natin para sa Diyos. No? Dahil yun ang sinabi ni San Pablo sa Colosas 3:15-17, na ano man ang inyong gawin, basta sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, gawin mo. Hindi po siya bali, bali sa Legion of Mary lang siya, bali ministry lang siya ni Mama Mary. Yun ang nga, sister. Ano man, sabi ni San Pablo, ano man ang inyong gawin, basta sa pangalan ni Jesucristo gawin nyo. Pero dapat under sa alituntunin ng obispo. Hindi yung under sa gusto nyo lang. Sa obispo pa rin. Kung ano yung ipinahintulot ng diocesan na yan, then gawin nyo. Okay. Hindi, bagong member lang po kasi ako ng Legion of Mary. Kaya nagtaka lang po ako. Or maganda yung Legion of Mary. Maganda. Marami ako kasama mga kakilala taga Hong Kong. Sila sister. Basta sisters yun sila. Nakalimutan ko. Parang nagtaka at saka kasi nakikinig ako kay Brother Wendell saka dito. Kaya parang na-confuse lang. Tapos, mo lang yan, sister. Parang sabaga, gawin mo siyang motto sa iyong buhay. No, yung quotation galing kay St. Cyril of Alexandria. Sabi niya, in essential things, unity. In non-essential things, liberty. But sa lahat daw ng mga bagay, no, in all things, charity. So dapat yan ang isa sa mga gawin nating motto in life. Para alam mo, ikaw mismo bilang Kristiyano, alam mo na ito ay hindi masama, ito ay masama. Alam mo dapat yung mga bagay na mga principle na galing sa ating mga church fathers. Kasi yan ang sabi ni San Pablo eh. Bro Romel, pakibasa mo ngayon 3:17 ng Hebreo, Bro Romel. Okay, 17. 3:17. 13:7. Okay po, ito mababasa natin sa Hebreo 13:7. Alalahanin ninyo ang mga dating namumuno sa inyo, ang mga nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin ninyo kung paano sila namuhay at tularan ninyo ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Di ba? Ang ganda ng boses ni Bro Romel. Nakakapanindig balahibo. Malamig. So ganun, sister, no? Alamin natin yung mga the way mag-teach or magpahayag yung ating mga church fathers, early church fathers. Kasi pag marami tayong matutunan sa kanila eh, pwede mo yung magamit ngayon. Ikaw mismo, kahit hindi ka na magtanong, alam mo na ito ay hindi mali, ito ay tama. Pag alam natin yung mga pananampalataya ng ating mga unang kaparian. I mean, church fathers. Thank you very much po. Maraming salamat. Okay bro, out muna ako. May pasok pa. Good night Bro Wendell. Bro Angel, good night. Good night. Thank you, God bless. Salamat po. May pasok pa yan si Bro Angel bukas. Thank you so much, Brother Angel, and God bless. Okay. As a Sister Mary Jane New, okay na po ba yun? Meron pa ba kayong last na question or wala na? Ay kaso wala si Brother Wendell. But about sa ganito no, sister, ganito no. Yes, ang advice ko lang sa inyo. Huwag kayong dependent no kay kina Bro Wendell or kay Bro Tata, no? Pwede nyo itanong sa amin kasi kung hindi namin alam, sige, tatanong ko na. I-try nyo munang itanong, baka alam namin. Ganun lang. Hindi kasi ano, tatanong ko lang kung infected, ano tawag, kasi pumasok ako sa chapel list, sa chapel, sa sacrament, sa ano, sa chapel. Tapos mapigilan na hindi ako makatulog na, as in kahit anong gawin ko, magro-rosary, hindi ko napigil na, as in nakatulog ba ako or something nangyari sa akin. Nang ganun ba? Parang ibig sabihin pa ano ako, NPS, ano tawag dito, yung anong tawag doon, yung term na ginagamit? Kasi bigla lang na pagpasok ko talaga, as in nagdasal ako kasi last every Sunday, bali 2 times ko na kasi gusto ko this Holy Week, gusto kong every Sunday nasa Blessed Sacrament ako kasi nagre-renounce ako ng mga non-Catholic activities since maliit pa kami or something, yung mga cult ba. Tapos this Sunday pagpasok ko, bigla na lang ako na, as in wala, parang nawalan ako ng, hindi naman nawalan ng malay, inantok lang talaga ako na hindi ko mapigil. Hindi ko alam kung ano nangyari. Tapos, as in kahit anong gawin ko, as in naramdaman ko na hindi ko talaga napigilan, nakatulog ako ba or something like that. Kaya alam ko maraming pumapasok, pero for how many minutes yata na hindi, siguro mga 15 minutes or something, pero na parang instead na mag-rosary ako, parang bakit ako nakatulog? Well, sister, hindi lang na mayroong dumadaan sa ganyan. Ako nga eh. Kung nga lahat tayo, target tayo ng demonyo. No, lalong-lalo na kapag weak ang ating katawan. Kaya nga sabi ng Panginoong Jesucristo, magpuyat eh. Magpuyat kayo dahil nais ng espiritu, ngunit mahina ang katawan. So dapat, hindi lang tayo dapat spiritually prepared, physically prepared din tayo. No? Kasi si Satanas parang daga yan. Talagang maghahanap ng butas yan para makapasok sa ating buhay na hindi tayo makakonsentrate sa anumang gawain natin bilang pagsamba sa Diyos. Yan talaga gawain ni Satanas. Kaya isa sa mga dahilan kasi niyan, kulang ka sa tulog. Hindi, kompleto naman yung tulog ko. Kaya isa sa dahilan ba? Hindi ko naman sa ikaw. Isa sa dahilan diyan. Yun naman, nagtaka lang ako. Kulang sa tulog. Tapos pag nag-rosary ako every evening, as in nakakatulog ako. Second mystery pa lang tulog na. Das ang pangalawa niyan, sister, yung preparation sa prayer. Yan. Kasi more prayer, more power, less prayer. Less power, no prayer, no power. No power. So, kahit pa preparado ka na sa araw na yan, pinulang ka sa pag-prepare. Tandaan natin, mayroong always retaliation eh. No, mayroong ganti sa atin ang demonyo. Mm-hmm. Gumaganti talaga sila sa atin. Mm-hmm. Sa anong paraan? Yan. No? Dahil kinulang tayo sa panalangin, pwede sila makapenetrate sa atin. Magagambala nila tayo. O, papantukin kita. Kasi yung demonyo, nakakapasok yun sila sa simbahan. Mm-mm. No? Tandaan natin, nung unang misa ni Panginoon Jesucristo, andun si Judas. At that time, possessed na si Judas eh. Oo nga, actually nga. Bro Romel, patuloy mo, Bro Romel. Okay, ito pro, may dadagdag po ako doon. Pagbigyan natin ng dagdag na kaalaman o karagdagan yung sagot ni Brother Junrey. Actually, yan po ang sinasabi sa Mateo 26:41, sabi po ng ating Panginoong Jesucristo. Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina. So that's very clear po, kapatid, na given po yan sa atin na napupuyat po tayo kapag tayo po ay nananalangin. Alam mo po ba, kapatid, hindi lang po dahil sa sinabi ng Panginoon yan. At naging experience din yan ni San Pedro, dahil Ang alam naman natin, ang tao ay makapagsasabi talaga based sa kanyang experience. Ito po sinasabi niya sa unang Pedro 5:8. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Kapag nakita po ng dyablo o ni Satanas na tayo po ay very focus sa ating Panginoon, dyan na po siya papasok upang tayo po ay i-tempt, upang tayo po ay bigyan po ng mga mahihinang damdamin o mahihinang kalusugan. Bibigyan tayo ng kaantukan, no? Aantukin tayo sa pagro-rosary. So, kaya nga yun sabi din ni Brother Junrey, in prayer dapat po meron tayong mga preparation. So, mas maganda po dyan yung ating preparation. Kung gusto po natin mas maging matatag po tayo, ay yung sacrament. Yan po yung pinaka the best preparation po natin. Sacrament, if we have mortal sin, sacrament of reconciliation, and then receive the sacrament of Holy Eucharist or communion pag tanggap natin kay Kristo. Yan po ay magbibigay sa atin ng preparation also para po sa ating pang-araw-araw na pananalangin. I just want to share you, dear sister and brothers, during po na kami po ay papunta sa school, while driving the motorcycle, ang ginagawa po namin ay nananalangin po kami. Ganito po yung cycle niyan. We are just praying in our mind. First, offer to the Pope. Ang ginagawa, una, Our Father, then Hail Mary, Glory be. After that second cycle naman, offer the prayer offer for the cardinals of the Catholic Church, Our Father, Hail Mary, Glory be. So, nakita ko pa talaga, no, based on my experience, na mayroong malaking, ano po yan, malaking impact. So, yung mga bagay na nahihirapan tayo ay nagiging madali. Yung katulad na lang, kapag tayo inaantok, kapag nananalangin, so kapag na-practice na natin ito ng paulit-ulit, so magkakaroon po tayo ng pagiging matatag sa ating pananalangin. Sister? Oh, okay. Last na lang po, pwede. Okay. Last question before sa iba. Napuputol, sis? Nang cares. Ano kasi? Yung C is yung cares na sa prayer, yung sacrament, sa ano ba yung sa sacrament? Okay. Ayong cares po. Cares is C. Cares po ay C, stand for hello. Yes, okay po, yes po. Yun po. Cares. C stand for confession. Ibig sabihin, yun nga sinasabi ko kanina. Magkukonfesal tayo. A is for adoration. Okay. Punta tayo ng Adoration Chapel. Mag-ano tayo doon. Mag-pray din tayo. Okay. Then R is Rosary. So, kailangan may Rosary life talaga tayo. E is for the Eucharist. Receive body and blood of our Lord Jesus Christ in the sacrament of the Eucharist. Then, yung last, yung S is sacramental. Ibig sabihin, meron pa tayong mga sacramental. Katulad ng pinakasimple, meron kang ganito, sacramental sa iyong katawan. Meron kang Benedictine Cross din, sacramental. Rosary, sacramental din po yan. Yung Holy Exercise Oil, sacramental din po yan. Holy in Exercise Water, sacramental din po yan. Saan po natin mapanggagamitan yan? Sa atin pong kaaway, of course, yung sacramentals. Okay, pero kailangan po buo yan. Katulad po ng voltage 5, hindi po magiging voltage 5 sila kung kulang na isa. So, I'm not speaking na voltage 5 po yung scarce, ha. Ang gusto ko pong ipahiwatig is, kailangan buo po yan. Yung confession, adoration, rosary, Eucharist, then sacramentals. Buo po dapat yan na ating piniperform. Bro Romel. Yes po. Klaro lang natin na hindi nyo na kailangan mag-let's pag gumagamit kayo ng CARES. Oh, yes, of course. Ay, okay po. Ay, mayroon pa po pala akong isang question. Pwede po ba? Sorry. Ay, okay, sige, sige. Last na lang po yan, ha? Dahil meron pang naka-raise hand. Hindi kasi, okay, salamat po. Yung, ano, naging kilala ko lang nung Sunday, sabi niya is, yung lula niya daw, albularyo. Gusto ko siya sanang bigyan ng holy exercise oil. Okay lang po ba yun? Baka mag-react. Natatakot ako. Ito po yung alalahanin. Sige, bigyan kaya natin ng pagkakataon si Brother Aljan na magsagot. Brother Aljan? Brother Aljan, are you still listening? Bro, narinig na ako, bro. Naka-mute kasi ako kanina. Oh, yes. Naririnig. Okay, go ahead. Pakiulit niya, sis, yung tanong masis. Meron daw, ano? Bali, may nakilala ako nung Sunday. Sabi niya, yung lula niya, albularyo. Tapos, since then, sa albularyo sila nagpapagamot kasi syempre wala na doctor since then. Tapos gusto ko siyang bigyan ng holy and exercise oil. Okay lang po ba yun? Kasi para baka mamaya mag-react siya or something na hindi ko naman alam na ano eh. Na okay lang ba yun? Kasi ako natatakot ako baka mamaya mag-react siya. Ganito sisa. Alamin muna natin kung ano po talaga ang gamit ng exercise oil. At saka bago natin kung bibigyan man natin yung isang tao ng oil na yun, yung banal na oil na yun, eh kailangan muna natin silang pagsabihan kung ano po ba ang meron dun sa oil na yun na ibibigay natin at ano po ba ang kailangan nila para mas malalong tumalab yung ganong exercise oil, kapatid na Jane. Yun po muna, kailangan po muna natin silang kausapin o turuan, kumbaga evangelize muna natin. Para po siguro mas maganda yung yayain muna natin at sabihang yung albularyo na yun kasi kapatid. Mahirap kasi yung padalos-dalos tayo. Mas may siguro kung dadalhin muna natin sila, kung pagturuan muna natin sila, kapatid Jane. Hindi siya yung albularyo. Bakit ba? Yung lola niya kasi sinuggest ko sa kanya, bibigyan ko sa sana ng prayer ng break of cell and consecration kasi medyo kasi siya pero nagpagamot siya sa albularyo kapatid since bata pa daw siya, albularyo sila, parang accident. Ganito yun, pero ganito yun kapatid na kasi yan ay naranasan ko yun sa aking pamangkin. Hindi tatalab yung ganyan pag hindi nila mismo tinanggap sa sarili nila yung mismong turo ng simbahang Katolika kasi holy oil yun eh. Holy na yun eh. So ibig sabihin nun, bago tumalab yung holy oil, kailangan po muna nating yung pagsisihan kung bakit tayo nagpagamot sa albularyo. Kumbaga kailangan nila munang magkonfesal para ganun, para mas lalong effective yung oil na. Tama ba ako kapatid na Romel at kapatid na Junrey? Yes. Okay. Yes bro, tama yun bro no at Ganon kapatid na Mary Jane. Mas maigi po kapatid na pagsabihan muna natin, kumbaga kausapin natin, dalhin natin muna sa pari. Kasi yung pinaka-first na proseso dun, confession talaga kapatid. No? Confession talaga. Kasi pag nalinis mo na yun, pag nainis-linis mo na yung kaluluwa natin kapatid, paunti-unti naman yung gagaling yung nakaramdaman natin. Kasi paano naman yun, kumbaga sa ilong ipagtilaw, kumbaga siya ng trials lang yan kapatid sa buhay natin para sa bumalik tayo sa ating Panginoon. Okay, salamat po. Okay, thank you so much, Sister Mary Jane New. At dito naman po tayo ngayon sa susunod na magtatanong kay Cradle Catholic. Good evening po sa lahat. Good evening. Yung katanungan ko po, Brother Romel. Yung ano, yung pag-bless, yung pare, kapag nagble-bless siya, halimbawa nagpa-bless ako ng Holy Rosary at saka yung Rosary beads ko at saka yung may mayroon akong dalang mga medals. Okay lang ba yun mag-bless kahit wala siyang holy water na nilagay? Nag-pray over lang siya. Nag-bless ang pare, walang holy water na inilagay? Wala. Nag-ano lang siya, pray over lang siya doon sa mga sa rosary ko at saka yung sa medals. During that time po ba, wala po bang dalang holy water yung pare? Wala. Pero nasa simbahan kami, nasa labas lang siya ng ano, ng pintuan, ng entrance ng church. Okay. For me po, it's a valid dahil yung blessing nang galing po sa ordain ng simbahan, which is the priest, na kung saan yung blessing coming from our God ay dumadaloy naman po sa kanila. Like when we confess our sin, hindi naman po tayo ini-sprinkle para malinis. Through the sacrament, nililinis din po tayo. Ito po ay para po sa aking observation na kasi I experience din also na ipag-pray lang yung isang bagay na wala siyang holy water na ginagamit. But I don't know kung meron pang dagdag na ipagpapaliwanag si Brother Junrey dyan. Brother Junrey? Ay, nawala yung audio. Hello, Bro Romel? Yes, bro. Oh, yes. No, yes, for me, Bro Romel, no, I guess parehas tayo ng view dyan. No, kasi sa napag-aralan ko po, no, una, no, hindi naman lahat ng blessing ng pari eh, kailangan talaga may tubig. No, hindi naman tayo, pag linis tayo ng pari, hindi naman tayo palaging biniblessingan with water. Minsan kamay lang ipinapatong. No? Ganito, brother, isa sa elemento, or ang ano ba yung mga elemento na dapat nandyan para maging balido ang isang ginagawang blessing or sakramento. There is four elements, no? Una, matter. Ano yung matter? Yung mga kagamitan. Halimbawa, yung sabi mo rosary, yun ang matter. Pangalawa, form. Ano yung form? Yung yung words na gagamitin ng pari na galing sa simbahan para ma-bless ang isang bagay. Yun yung form. Pangatlo, intention. Kaninong intention? Ikaw, intention mo at intention ng pari. No? Na ikaw bilang Katoliko, naniniwala ka na sa blessing ng pari, ma-bless yung religious item na dinala mo sa simbahan. While yung pari naman, yung intention niya na maging banal or ma-bless yung dinala mo sa kanya. So dapat magkasalubong kayo ng intention. Pang-apat, ordained priest. Yan ang apat na elemento para maging balido ang isang gawaing sacramentals or sakramento. Kapatid. Ayun, may dagdag lang kapatid na Romel. Okay, bro Aljan. Ganito yung kapatid. Kasi meron naman kasi pwede naman yan. Pares naman tayong tatlo na paano naman dun. At saka may dagdag lang ako doon kasi nga diba, pwede tayo, mismo tayong ordinaryong tao, pwede tayong magbinyag kahit walang pare. Siguro ganun din doon sa kaso mo kapatid na pwedeng mag-bless kahit walang holy oil. Kasi nga diba, tayong mga ordinaryong tao pag walang pare, in case of emergency, pwede tayong magbinyag sa ating mga kapatid. Kapatid na Cradle Catholic. Yes. Ganun po kapatid, no? So meron pwede naman talaga siguro. I see. Meron lang din ako isang tanong. Parang nabasa ko ito pero hindi ko alam kung ano ito. Anong masasabi niyo dito? Kasi meron akong nabasa dati na halimbawa kapag may dilubyo, may digmaan, nasa gitna ng digmaan. Pwede ba yung ordinaryong tao magbinyag or kung walang available na pare? Yes, kapatid. Pwede. Kahit i-classify lang natin. In case of emergency. Yes, tawag dyan is emergency baptism, no? Ibig sabihin, ang emergency baptism, yung tipong yung mga bata na hindi na kayang dalhin pa sa ospital dahil any seconds ay mamamatay na yung bata. No? Pwede pa. Diyan ka pwedeng mag-perform ng emergency baptism using the proper formula. Ano yung proper formula? Malinis na tubig. At yung malinis na tubig, andun yung intention mo na, na maging Kristiyano yung bata. Then gamit yung formula na ginagawa ng simbahan, no? I baptize you in the name of Father, buhos ng tubig, Son, buhos ng tubig, and the Holy Spirit, buhos ng tubig. Pwede rin, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit bago mo buhusan ng tubig. Basta yung formula ay yung Trinitarian formula, gawin mo, o pwede yun. Pero again, very rare yan. No? Mangyayari lang yan kung yung talagang bata ay mahirap lang dalhin sa ospital, kapatid. In case of emergency lang talaga, kapatid. Pero pagkaya naman na meron pa tayong makontak na pare para magbinyag, eh, mas maigi sa pare na lang. Correct. Nangyari yan sa akin, yung pinsan ko, eh, nag-ano sa akin, humingi siya na panalangin kasi daw yung anak niya nasa ICU na. Wala pang binyag. Tapos sabi niya, please pray for my son. So, tinawagan ko siya. Sabi ko, ganito gawin mo. Nabinyagan na ba yan? Sabi niya, hindi pa. In-instructionan ko siya. Ito gawin mo. Madaling araw yun eh. Madaling araw ba yung gabi? Mga ganun. Instructionan ko siya anong gagawin niya. Sinunod niya lahat-lahat. Pinabukasan, namatay ang anak niya. Nabinyagan niya yung bata. Meron lang kasi akong experience dito sa amin na may meeting kami doon sa simbahan. Hindi naman kami nasa loob ng simbahan. Nasa meeting room kami sa labas ng parish. Na bali may umasok na naghahanap ng pare kasi final rights ng niya, ng tatay niya nasa ospital. Eh wala siyang mahanap pero yun na frustrated lang siya kasi walang mahanap na pare during that time. Nagme-meeting kami noon. So in case of emergency pala basta mga ganong time, pwede din pala mag-conduct ng rights. May isang tanong pa po ako. Sige po. Alam natin na God created all that is good. Yes, during the doon sa Genesis, mayroong puno na pinagbabawalan ni God. Yung tanong ko po, if God created everything that is good, bakit meron doon puno na hindi siya yung pinoprohibit ni God doon? Bakit nakatayo siya doon? Saka yung follow-up question ko po doon is, ano yung essence ng tree of life na yun or tree of knowledge? Yun ba yung protas o yung mismo pagsuway nila Adam and Eve doon sa utos ni God? Sinagot mo na pala yung tanong, bro. Actually, okay. Bigyan natin si Brother Aljan ng chance sa pagsagot po. Sige. Bro Aljan? Wala akong... tulog na. Pare, ito si Brother John do. Tulog na si Brother John. Ano yung tanong, bro? Yung ano pala, bro, di ba God created everything that is good doon sa Genesis. So, paano nagkaroon ng puno sa Garden of Eden na hindi mabuting puno? At saka, ano yung essence doon sa punong yon? Is it the tree itself? O yung prutas? O yung pagsuway ni Adam and Eve doon sa utos ng Diyos? Kung baga, meron ba something doon sa prutas na yon na kapag kainin nila may mangyayari sa kanila, or yung essence lang doon is dapat hindi suwayin yung utos ni God yung doon sa pagkain sa prutas. Unang-una, yung pagkakaroon ng puno doon, Diyos lang ang makakasagot noon. Pangalawa, yun ba meron bang something sa bunga na kaya nagkaganon? Diyos yun ang makakasagot noon. Nakaalam ko lang, pinagsabihan ng Diyos ang tao na huwag kainin yun. Pero ang tao, matigas ang ulo, kinain pa rin. Yun lang ang masasabi ko dahil yun ang nangyari. Pero kung ano yung meron sa prutas, ano yung meron sa puno, bakit nagkaroon doon ng puno, Diyos lang ang makakasagot nun, bro. I see. Tsaka ganito, kapatid, no, hindi naman kasi lahat na nababasa natin is literal. No? Yes. Natin, the Bible is literature, no? Pag mga mahihirap na mga ganyan, no, balik talaga sa exegesis. Yan talagang una, no? Kaya na, tinuro ko na to nung nakaraan dito sa Pagpupunto. Ano ba yung basic exegesis? Sino ang nagsulat? Kanino to isinulat? Bakit to isinulat? At ano yung time setting, no? Yung kanilang kasulukuyang kultura ng time niya na isinulat. Yan ang 4 basics. Madali mong maunawaan ng Bible pag alam mo gamitin ang 4 na yan. O, una, sino nagsulat niyan? Yun nga lang, kailangan alam din natin. No? Kasi sa Old Testament, may tinatawag na 4 traditionalists. Ito kasi yung basic na turo sa theology. Mayroong writer sa apat ang writer ng Old Testament. Yahwist, Elohist, Priestly, and Levites. Levites ba yun? Oh, Levites. 4 yan na mga traditionalist. At ang sa pagkakaalam ko, no, sa nalaman ko, ang sumulat ng Genesis ay mga Yahwist. Ibig sabihin, Yahwist tradition, bro. Yung naniniwala sa Yahweh. No? At maliban sa Yahweh, sila yung pag nakakabasa ka ng Bible na yung ugali ng Diyos ay parang hinahalin tulad sa tao. No, tawag dyan is anthropomorphism. Yahwist ang nagsulat niyan. No? So, una-una, literal ba 'yon o hindi? Dapat alam mo. No, literal ba 'to? Siyempre, balik tayo, ano bang kultura ng mga Hudyo sa kanilang pagsulat? Sila ay mahilig sa literature. So, ibig mong sabihin literature, hindi talaga yan letra-puleta. Tulad ng halimbawa, ano bang literature ng Pilipinas? Ang Pilipino nanggaling kay Maganda at Malakas. That is literature. Literal ba yan, bro, na tayo ay nanggaling kay Malakas at Maganda? Hindi. So, hindi siya literal. No. So in that way, in that sense, maaaninag mo na parang hindi to literal. Ano bang punto ng nakasulat niyan? Pinapahiwatig lamang niya yung kung paano nagkaroon ng kasalanan ng tao, paano na lumabag ang tao sa Diyos. Pero yung mga ginamit doon na sinabi niya may puno ng buhay, may bunga, mind lang yun. Yung para bang ganoon niya pinapahiwatig kung paano nalabag ang utos, paano nangyari na lumabag sila sa utos, at bakit nagkaroon ng tao. Maganon, di ba? Sabi nga doon tayo ay nagmula sa lupa, di ba? Pero kung titingnan mo sa science, kontradik yan sa siyensya. Kung ano bang ang tinuturo doon? Tawag doon, yung morality. Hindi not morality, nakalimutan ko yung term. No, na turo kasi ng simbahan, hindi naman magkakontra ang science sa faith. Pero meron kasing parte sa pagbabasa mo ng Biblia na yung scientific doon is for ano lang, para lang ilarawan ba yung kung paano nangyari ang lahat ng nangyari ngayon. Bakit may kasalanan, bakit may masasama, bakit may mabubuti, ganun, no? Pero kung babasahin natin ang mga Ayun ang explanation ko paano mo babasahin ang Bible, no? Nang para hindi ka na malito kung ano ba yan, ano ba yung puno yun. So probably yun ay literature way yun na napagkasabi. O ngayon para malaman mo, basa ka naman ngayon ng mga pahayag ng mga scholar. O ano ba ang sabi sa scholar? Sa pagkakaalam ko lang na scholar, na binasa ko dyan, binasihan ko si Scott Hahn. Kasi si Scott Hahn kasi siya ang binigyan ng ano ni Pope Benedict XVI. Siya ang pinili ni Pope Benedict XVI na maging presidente doon sa theological school sa saan ba yun, no? Si Scott Hahn. Kaya bilib na bilib ako sa Scott Hahn. Ano bang sabi ni Scott Hahn? Ano ba ang ibig sabihin ng tree of life? Sinagot ko na ito kanina eh. No, nung may nagtanong, sabi ni Scott Hahn, it signifies limitation. O bakit limitation? Dahil binigyan tayo ng free will ni God. Yung free will kasi, katulad ng anghel. Diba yung anghel? May free will din ng anghel. Ano ang free will ng anghel? Ano, paano nila ginamit yung free will? Gusto nilang higitan ng Diyos. So walang limitation ang anghel sa kanilang free will. Sa anong nangyari? Naging Satanas ang anghel. Naging, instead na Lucifer, ibig na bearer of light siya, naging adversary of God tuloy siya. Naging demon, naging Satan siya. Kasi walang limitasyon yung kaniyang free will na pinangahawakan. Kaya nung gumawa ang Diyos ng tao, ayaw ng Diyos na maging katulad tayo ni Satanas. Binigyan ng free will, gusto higitan ang Diyos. Kaya naglagay siya ng limitasyon. Sa paanong paraan? Tree of life. Anong meron sa tree of life? Yung bunga, no? Yung knowledge, yung ano tawag doon? Na pag nakain mo yun, malalaman mo kung ano yung mabuti at masama. So ganyan sinalaysay nung writer ang Bible kung paano nagkaroon tayo ng kasalanan, no? So yung tree of life, limitation yun na kahit may freedom, may free will ang tao, hindi mayroon tayong dapat sinusunod na limitasyon. Kaya gumawa siya ng batas. Anong batas ng Diyos? Kainin niyo lahat ng makikita niyo maliban sa bunga ng nasa gitna ng halamanan ng Eden. So, yung utos na yun yung nagbigay sa tao, no, ng limitasyon na tayo may free will pero kailangan tayong sumunod pa rin sa Diyos sa kanyang utos. Pero dahil nga mayroong Satanas, anong ginawa ni Satanas? Ginamit niya ang weakness ng tao. Ano bang weakness ng tao? Curiosity. Ano ba yung ibig sabihin ng curiosity? Alam natin eh, bilang tao, mayroon tayong knowledge, no? Alam ng tao na yung mga hayop na ginawa ng Diyos, hindi yung nagsasalita. Kasi mayroon tayong intellect and will like God. Kasi kawangis tayo. Inong nakita narinig ni Eva na yung ahas ay nagsasalita, naawikin ang kanyang curiosity. Oh, ano to hayop nagsasalita? Oh, dahil nagsalita, in-entertain niya. Oh, doon pumasok ang conversation. Nung nagka-conversation na sila, naguyo siya ni Satanas. Naniwala sa kay Satanas na kapag kainin mo yung bunga, hindi ka mamamatay. Malalaman mo lang ang masama at mabuti. O naniwala naman si Eva. Ibig sabihin, nilabag niya ang utos ng Diyos. Naniwala siya sa Satanas, nilabag niya ang Diyos. Doon nag-umpisa, nagsalpukan na ngayon ang good and bad. Kaya nung nakain nila ni Adan at Eva yung bunga na yon galing sa tree of life, naawikin sila. Hubad pala tayo. O, so ibig sabihin ngayon, yung knowledge nila na maalaman ano yung tama at mali, nabuksan dahil sa paglabag ng utos na nandun sa tree of knowledge o tree of life na ibig sabihin limitation ng tao. Hanggang saan lamang ang inyong kalayaan sa mundong ito. So yun ang explanation ni Scott Hahn, kapatid. Mas maigi kasi mas maraming explanation eh. Pero sa akin kasi yun lang na alam ko na explanation na nabasa ko kay Scott Hahn. Ewan ko lang sa ibang scholar kung paano nila i-explain yan. Pero gusto ko yung explanation ni Scott Hahn kasi. And sa Revelation, nandyan ang ano yung tree of life. Pakibasa nga Bro Romel sa pahayag 3, ano ba yung tree of life na yun? Pesahan mo lang sa uno, bro. Nakalimutan ko yung specific verse. Biblical naman tayo. Pahayag 3. Oo, nasa pahayag 3 yun. Okay. Umpisahan natin sa uno yung pagbabasa sa Biblia. isulat mo sa anghel ng iglesia sa Sardis. Ito ang sinabi ng nagtataglay ng pitong espiritu ng Diyos at ng pitong bituin. Nalalaman ko ang ginagawa mo. Ipinapalagay kang buhay, ngunit ang totoo, ikaw ay patay. Kaya't gumising ka. Pag-alabin mo ang mga katangiang nalalabi pa sa iyong buhay upang hindi ito tuluyang mamatay. Nakikita kong hindi paganap ang mga nagawa mo sa paningin ng aking Diyos. Kaya nga, alalahanin mo ang mga bagay na ito, tinanggap at narinig. Isagawa mo ang mga iyon. Pagsisihan mo talikuran ang iyong kasamaan. Kung hindi ka gigising, pupunta ako diyan na gaya ng isang magnanakaw, at hindi mo malalaman ang oras ng aking pagdating. Ngunit may ilan sa inyo diyan sa Sardis na nag-ingat na mapanatiling malinis ang kanilang damit, kaya't kasabay ko silang maglalakad na nakasuot ng puti sapagkat sila'y karapat dapat. Ang magtatagumpay ay magdaramit ng puti, at hindi ko kailanman aalisin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko siya sa harap ng aking Ama at ng kanyang mga anghel. Ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Isulat mo sa anghel ng iglesia ng Philadelphia. Ito ang sinasabi ng banal at mapagkakatiwalaan, ang may hawak ng susi ni David. Walang makakapagsara ng anumang buksan niya, at walang makakapagbukas ng anumang sarahan niya. Nalalaman ko ang mga ginagawa mo. Alam kong mahina ka, ngunit sinusunod mo ang aking salita at naging tapat ka sa akin. Kaya't binuksan ko para sa iyo ang isang pinto na hindi maisasara ninuman. Tingnan mo, palalapitin ko sa iyo at paluluhurin ang mga kampun ni Satanas na nagpapanggap na mga Hudyo ngunit hindi naman, at sa halip ay nagsisinungaling. Malalaman nilang minamahal kita, sapagkat nagtiyaga ka gaya ng iniutos ko sa iyo. Iingatan na... Bro Romel, dyan na lang ko ito. Masyado na mahaba. Hindi ko na wala doon yung inaanap ko. Sorry ha. Sa pahayag yung kapatid na yung buhay na yan, yung tree of life na yan, nagsisignify din yan sa langit. No? Yung tree of life. Yun, ang ibig sabihin doon, si Adan, nung time na yun, ay nandun sila sa paraiso. Ibig sabihin, yung paraiso, allegorically speaking, it leads us in heaven. So, yun din ang isa sa paliwanag ng mga eksperto dyan, no, na it signifies also sa langit. Yung tree of life, kasi yung life is nasa langit yun. Ang tree, sino ba yung tree? Ating Panginoong Isa Kristo, I am the tree and you are the branches. I am the vine and you are the branches. Di ba? Sabi ng Panginoong Isa Kristo, I am the way, the truth, and life. So, ibig sabihin, dapat talaga na sunod tayo sa kalooban ng Diyos para palagi tayong makapasok sa kanyang kaharian o sa tree of life or sa tree of yung inilagay niya. Maraming ano talaga yun bro, maraming significance yung tree of yung tree na yon. Ano ba yung tree na yon? Ayon sa mga scholar kapatid. Bro Romel. Yes, bro Aljan. Sorry kanina naputan na rin yung audio ko. So may dagdag lang ko dun sa sinabi ni kapatid na Junrey. Pakibasa nga kapatid na Romel yung Genesis 6, verse 3 to 7. Okay. 6:3-7 ng Genesis, at ito yung ating mababasa. Sinabi ni Yahweh, hindi ko ipapahintulot na mabuhay ng habang panahon ang tao, sapagkat siya'y makalaman, hindi nalalampas sa 120 taon ang kanyang buhay sa daigdig. Nang panahong iyon, may mga higante sa ibabaw ng lupa. Sila ang naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang mga higanting iyon ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao noong unang panahon. Nakita ni Yahweh na laganap na ang kasamaan ng tao sa daigdig, at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip nito. Kaya't labis na ikinalungkot ni Yahweh na nilikha pa niya ang tao. Yun kapatid, na tama na. Kasi doon kapatid, sa Tree of Life na yun, hindi naman talaga masama ang punong yun. No? Wala naman kinalaman yun sa magiging masama ng tao. Wala, yung bunga nun kapatid, para siguro hindi yun hindi yun naging masama para sa mga tao. Yun po ang Tree of Life na yun, yung bunga na yun, isa lang po yung para sa akin, isa lang po yung ibig sabihin nun. Inutos po yun ng Diyos sa kay Adan at Eva na wag pong kainin. Pero nung kinain po nila, ina-testing po yung kanilang pagiging loyal sa ating mahal na Diyos. Kasi nga di ba, sa binanggit kanina ni Brother John na verse dun sa pahayag 3:2, alam ng Panginoong Diyos yung nasa isip mo Alam nga ng Diyos kung kailan ka mamatay. So ibig sabihin, alam ng Diyos na mangyayari talaga yon kapatid na Cradle Catholic. So ibig sabihin, hindi po siya masama ang punong yun. Yung masama dun ay yung pagsunod ni Adan at ni Eva dun sa ang ahas na tumukso sa kanila. So pagsaway sa Panginoon, yung masama. Hindi yung life of day na yung kapatid. Yung nakikita ko doon kasi parang mas pinili pa ng ni Adan at ni Eva yung sinunod pa nila yung sinabi ng ahas kaysa doon sa mismong lumikha sa kanila. Yes, dahil ngayon sa curiosity, bro, di ba sabi ko sa iyo kaganina, dahil tuso si Satanas Genesis 3:1, pinakamatuso sa lahat ng nilalang Satanas. Tuso siya Ginamit na yung katusuan niya. Hinanap na yung weakness ng tao. Ano ba weakness ng tao? Curiosity. Alam niyang hindi nagsasalitang hayop Ginamit niya nga ahas. Na-curious si Eva. Ahas nagsasalita. In-entertain niya. Kaya nung naka-entertain sila, nakapasok si Satanas, no? Nasabi niya kay Eva yung gusto niyang sabihin. Naniwala naman si Eva. Doon nalabag ni Eva yung Tapos, dahil nalinglasan ni Satanas. Tapos 'di ba may doon na nagsabi si Adan kay Eva na 'di ba pinagbabawal sa atin 'yan. Parang ganun yata 'yun. Wala namang ganun. Ang nangyari doon si Adan. Basahin natin bro para makita natin. Sige. Oo. Okay, para mas malinaw siguro basahin natin yung talata. Ang ahas ang pinakatuso sa lahat ng hayop ng likha ng Panginoong Yahweh. Isang araw, tinanong nito ang babae, totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan? Sumagot ang babae, maaari naming kainin ang anumang bunga sa halamanan, huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Sinabi ng Diyos na huwag naming kakainin ni hihipuin man ang bunga nito. Kung kami raw ay kakain nito, mamamatay kami. Ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Sinabi lang yan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bungang iyon, ay makakaunawa kayo. Kayo magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Yan. Kumain din si Adan, hindi naman nagtanong si Adan eh. Kaya nga ang ano diyan, ang isa sa ano diyan is yung hinanap na sila ng Diyos, no? May paliwanag din si Brother Wendell diyan ba't ganun yung nangyari diyan, no, na nagtutulakan. So, yan ang tao ngayon eh. Kahit na ang tao nagkakasala, ayaw umamin. Yun ang ginawa ni Aidan, Adan at Eva. Nagkasala sila. Ang gusto sana ng Diyos sa kanila. No, kasi isa tanong dyan, bakit nagtanong ang Diyos kung nasaan sila Adan at Eva? Hindi ba alam ng Diyos kung nasaan sila? Di ba? Ang Diyos is omniscient. Siya alam niyang lahat. All-knowing. Diba? Pero bakit siya nagtanong? So, yun ang explanation dyan. Gusto ng Diyos na umamin si Adan at Eva sa kanilang kasalanan. Pero anong ginawa? Tinanong si Eva, tinanong si Adan, tinulak kay Eva. Tinanong si Eva naman, tinulak niya yung ahas. Kaya nagalit lalo ang Diyos. May parehas lang kinurse ng Diyos. Yung ahas, pinagapang. Si Adan at Eva naman, pinagbungkal ng lupa para makakain. Oh. So, yan ang explanation ng mga theologians kung bakit may mga ganyang pasahe na nagtanong ang Diyos kahit na alam naman niya ang lahat. Kapatid. I see. Salamat po sa mga sagot. At saka, last na po na tanong. Okay lang ba? Sige. So, meron akong binasa dito na kilala niyo ba si Anton Sandor LaVey? Ano po yan? Anton Sandor LaVey? Yes, bro. Founder yan ng Satanic, bro. So, may binasa ko dito na tungkol sa kanyang Satanic Church. Meron dito, babasahin ko lang yung part na ito. The Satanic Bible was first published in 1969 by Anton LaVey. It is a collection of essays divided into 4 sections. The Book of Satan, the Book of Lucifer, the Book of Belial, the Book of Leviathan. Another book by LaVey is The Satanic Rituals, companion to the Satanic Bible. LaVey was raised in and disliked the Catholic Church. So many of the rituals in Satanism are anti-Catholic design. They often use silver vessels instead of gold and have black mass instead of mass. The Bible has 10 commandments, so by design, Satanic Church has 9 statements. So, yung nabasa ko na yun, bro, parang napapansin ko lang, yung talagang Katoliko lang talaga yung kinakalaban nila amongst other sects. Pati yung rituals nila is anti-Catholic according sa doon sa mga content na kanilang mga libro. So, ano lang, ano yung masasabi nyo dito? Kalaban talaga ng ng Katoliko ang Satanismo, at kaya yun, dahil ang Katoliko hindi Satanismo. Sa kabaliban dyan bro, dyan do, malinaw naman yung kapatid, no? Yung Satanismo, sino nang mamayari? Anton Sandor LaVey, Satanas. Oh, Satanas. Yung mga Protestante, sino mayari? Satanas din. No, nagpapamukhang Kristo lang yung kay Satanas yan. Ano ang sabi ng Panginoong Jesucristo? O, pakibasa bro Romel sa Marcos 3:23. Okay. Dahil dito, pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa... Sige, Romel. Patuloy. Inaantok ka na raw. May ginagawa kasi, bro. Dahil pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinhaga. Sabi niya, paanong mapapalayas ni Satanas ang kanyang sarili? Oh, yun ang sagot, kapatid. Kaya hindi niya talaga aawayin yung mga protestante. Siya rin yun eh. Katoliko lang talaga. Galing ka dyan. Kaya nga bro, ito yung dapat, ano ba, yung maging dapat pag-isipan ng ibang mga sekta ba na bakit sa kabila ng ibang mga religion or mga sekta na nagsilabasan mga sekta, bakit yung Katoliko lang yung ganitong target ng Satanic Church? Bakit hindi sila? Yung ganun ba? Parang i-ano na lang ba nila? Kumbaga, isipin na lang ba nila ng mabuti? Kung ang tawag dito, at least meron naman lang silang logic na yan ang sinasabi bro, na sana tayo na lang sila. Para alam nila yung sinasabi natin. Kasi nga kahit yung doctrine, they are blinded by Satan, bro. No, yan ang sinasabi ni Panginoong Jesucristo sa Lucas 8 eh. No, na may nakarinig sa kanyang salita pero dumating ang demonyo, inagaw yung salita na yun at binalutan sila sa kanilang mata para hindi sila makakita. Yan sa Lucas 8, basahin mo yung Lucas 8. Yan ang konteksto niyan. Kaya may mga tao talagang hindi ganyan, no, hindi nakakakita kung ano yung tama, hindi nakakaunawa kung ano yung tama. Bakit? Blinded sila by Satan eh. Kaya nga nung tinanong ko dati yung nakadebate ni Brother John yata yun, na tinanong ko na sabi ko, bakit yung Katoliko lang yung tina-target ng Satanic Church at saka Satanic Temple, hindi kayo? Sabi niya, yung magnanakaw ay galit sa kapag magnanakaw. Si nakauntiran ko siya doon ah. Yung nakauntiran ko, di ba? Oh. Ang magnanakaw, galit sa kapag magnanakaw. Di sabi ko, magnanakaw ka rin kasi galit na galit ka sa amin. Kaya nga sabi ko, yung nawala na siya ng ng sagot doon eh. Kasi kung i-research mo talaga kahit sa history, yung simbahan natin yung tina-target nila, yung pinagsusunog nila. Dito nga sa Amerika may mga simbahan dito na binandal, sinunog nila yung rebulto ni Our Lady of Guadalupe, Mama Mary. Oo, at saka nagbandal sila ng 666, yung cross binaliktad nila, yung mga ganun ba? So, walang ginagawang ganyan sa ibang simbahan, sa Katoliko lang eh. Kaya, yun yung gusto kong, kung bagay isipin na lang ba nila na logic, bakit yung Katoliko yung tinatarget? Kapag tinatanong naman yung ibang sekta, wala namang comment yung mga Meron ngang video yung yung Colombian na yung nagtayo ng Satanic Church sa Colombia. Tapos sabi niya kaya daw panaginip daw siya ni Satan na magtayo ng simbahan doon sa Colombia at saka magtayo ng mga sundalo at magrebel against sa number one enemy, yung Catholic Church. Yung mga ganun na lang ba? Isipin na lang ng ibang sekta na yun, bakit yung Katoliko yung tinatarget? Bakit yung kanilang simbahan hindi? At saka yung doktrina din natin, kung ano yung sinasalungat ng Satanic Church sa ating doktrina, sinasalungat ang protestante. Oo, sinasalungat din nila. Ayaw ng Satanic Church ng mga rebulto natin, sinusunog nila. Yung natin, mga rebulto, yung sa kanila, binabasag nila. Ayaw nila ng sign of the cross sa kanila. Ayaw din nila ng sign of the cross. Parang pareho yata yung nila eh. Isa ka lang kasi may-ari niyan. Kaya pala nagkakaintindihan. Tsaka congratulations pala kagabi sa sa debate. Self-proclaim na naman si Dino Diaz. Lagi siyang nagsi-self-proclaim na walang punto sa akin, ganun. Pero sa totoo lang siya yung hindi nakapunto eh. Tinira ko na yung proclamation niya, bro. Pati pa naman GCash, ginawa niyang issue. Sabi ko nga, kung pwede lang sabihin sa... Ingit yun. Ingit yun sa GCash. So, Gusto ko sabihin, kayong mga Baptist, wag na kayong gumamit ng GCash ha, kasi ayaw ni... Actually bro, siyempre kasi kahit anong gawin nila, ultimo member nila, hindi nabibigyan ng GCash sa kanila kasi walang tiwala. Yun nga eh. Sabi ko, kahit pa naman yung GCash na wala naman yan sa ano, parang gusto nga sabihin yung internet, wala naman sa Bible, eh bakit ka gumagamit ng internet? Eh, yun lang pagkikipag-debate niya na walang mukha. Yung sabi ko kay Burdando, dapat tinanong mo Burdando, eh kung hinahanap mo yung GCash sa Biblia, eh saan naman mababasa sa Biblia na kapag nakipag-debate, dapat walang mukha? Oo nga. Ano, parang ano na eh, basta. Kaya yung doon sa comment, maraming nagko-comment sa Facebook. Bro, ini-issuehan ako ni Dino Diaz sa GCash. Tingnan nyo nga GCash ko anong laman. Inaw na ima, bro, Jando. Inaw na ima. Ini-issuehan ako ni Dino Diaz sa GCash ko. Tingnan mo, hindi ko ito pinakita anong gabi. Dapat pinakita mo yan? Oo. Wawa naman o. 9 centavo. Ano na lang yun, bro. Ano na lang yun. Marami siyang paligoy-ligoy at saka yung tactics niya parang nagiging nonsense na eh kasi kaya pasikat bro. Oo, parang lagi siyang yung style niya, okay, next question. Parang akala niya nasasagot niya ng tama pero wala, hindi. Kaya sabi ko kawawa talaga yung nadadali nilang mga Katoliko kapag naano nila. Pag naniwala sa kanila. Bro, wag ka magkalala bro, ilalabas ko yung GCash mo. Yung 0.09 centavos. ISS ko na nakakuhaan ka ng picture. Oh, yan ang ano ko, yan ang GCash ko, kawawa naman no. Oh, so ayan na, ulitin ko yun no. Ito. Pakita natin, ayan oh, kawawa naman no. Tapos sabi ni Dino Diaz, inisyo yan ni Dino Diaz. Okay na, so brother, okay na ba yan, brother, Cradle Catholic? Oh, salamat. At saka, ipagpatuloy nyo po yung, safety ka ba, brother Catholic? Kandado, safety ka rin? Interesado ako, kaya, okay. Akala ko isa ka sa mga, aspirant ng safety ba? Kasi yung mo, parang safety kasi yung pangalan ng channel mo eh. Talagang ako, passionate ako sa pagdepensa ng faith natin kasi... yan, maigi yan. Oh, kasi, para naman hindi... Nansishare ko din ito sa ibang mga Katoliko ba na hindi masyadong yung kaalaman. Kaya... Kaya sabi ko naman ng ibang mga tumatarget sa atin dahil yung simbahan nyo, maraming sex scandal, ganun. Sabi ko sa kanila, mas lalong lumalakas yung pananampalataya ko sa Katoliko. Kasi ibig sabihin lang yan, yung enemy, yung kalaban, tinatarget talaga yung simbahan natin. Kayo, ano yung issue ng simbahan ninyo? Perfecto ba? Ibig sabihin, hindi yan totoo kapag perfecto yung simbahan nyo. Tama kapatid, kasi hindi naman perfecto yung 12 apostles. Eh. Yeah. Sabi ko, anong issue ng simbahan nyo? Sabi ko sa nakadebate ko dating isang INC. Ano yung issue ng mga ministro nyo? Sabi niya, wala daw, mababait daw. Sabi ko, hindi yan totoo. Totoo? Kinatatakutan na sila eh. Kinatatakutan na sila kapag sila kalaban. Hindi sila natatakutan dahil sa kanilang sa kanilang aral. Takot masuntok yung makikipagdebate sa kanila. Yun talaga yun talaga reality. Kaya si Archie Anides takot na makipagdebate sa IN. Katawa ka Archie Anides kanina may video na naman nagdadala naman sa isang kalsada ngayon. Meron na naman siyang CFT lumapit. Gusto magtanong. Tumawag ng mga tao si Anides eh. Pakiano nyo to. Akala mo kung sino makapag-utos eh. Pinaano niya yung Katoliko. pinapapigilan niya sa mga tao doon. Sabi ko sa kanila eh, yung simbahan na tinayo ni Cristo hindi naman perfecto eh. Pero ito yung simbahan na hindi natitibag. Hindi, perfecto. Ang membro ang hindi perfecto. Ang simbahan, perfecto. Pero ang mga membro, hindi perfecto. I mean, yung mga members pala hindi perfecto. Yes. Kaya yung mga members. Yung mga may kamag-anak kasi ako, may pinsan akong pare, sinasabi din sa akin, pray for me, pray for us, mga pare, yung mga talaga, yung mga nuns. Kasi sila yung number one target ng kalaban. Kaya you also pray for us, sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, kapag yung mga ministro nyo, akala nyo talagang mababait, sabi ko, mas lalo ko magdududa niyan eh. Walang mga issue. Pero meron akong kamag-anak na ano eh na INC. Tapos namimista na nag-aanon sa pista sa handa. Saka kumakain ng dinuguan. Nung tinanong ng tatay ko, "Oh, bakit kumakain ka ng dinuguan? 'Di ba bawal sa inyo 'yan?" Sabi niya, "Eh masarap eh, wala namang ministro sa paligid eh." Namimista, kumakain ng dinuguan. Eh, bawal naman sa kanila yun. Eh. Sabi ko is, okay. So, okay na ba yan, Brother Cradle Catholic? Sige. Thank you. Good evening. Okay, so, sunod na natin si Ate Miriam. Dahil, inaantok na si Brother Romel. Ate Miriam? I'm working here. Working pala. Ako, inaantok na ako eh. Hello. Good evening, good morning sa inyo dyan. Rochando, ano lang, mag-adlaw ko doon sa ano, yung sa Gcash lang. Nung debate nyo kahapon, di ba mayroon yung ano, di ba doon si St. Paul, ano din siya, yung parang humihingi din siya ng tulong doon sa mga kapwa, mga ano, Christian, bagong Christian, yung mga early Christians yung dati. Yes, nung nangungulegta po si... Di ko lang maano yung ano, yung eksakto na ano na yun po ay nasa ikalawang Korinto, unang Korinto. This is ikalawang Korinto ba yun? Unang Korinto 13:9. 16:2. Sabi dito, tuwing unang araw ng sanglinggo, ang bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanyang kinikita at ipunin yun upang hindi na kailangan mag-ambagan pa pagpunta ko riyan. Pagdating ko riyan, ibigyan ko ng sulat ang mga taong pipiliin ninyo upang magdala ng inyong tulong sa Jerusalem. O si? Yan. Yan sila. Kaya, yan. Kaya yung ni Dino Diaz, ay inggit lang po yun. Gusto lang niya sa mga tao ba na pinipirahan namin yung mga nanonood, pero nakita nyo naman yung ano ko, yung Gcash ko, 9 centavos. Nakala ko nga bro, magsisend na si Ma'am Miriam ng Gcash. See? Akin yun. Yung sa ministry, yun ang ginagamit sa pagtulong sa pagkawanggawa. Pero personal Gcash ko, 9 centavos lang. Inaantay yung sabihin ni Ma'am Miriam, sabihin niya, yung number mo bro, Janlo. Sige lang bro, Janlo. Pag ano, yumaman ako ng yumaman. Sayang, hindi ko ito naipakita doon sa debate. Sana kanya ko pa naisip na ilabas eh. Abangan mo na lang bro sa komentary ko bro. Ilalabas ko yun bro. Okay. Yan lang bro, Janlo. Yun lang yung passes na gusto ko rin malaman na yung specific. At saka sister, hindi naman masama na kayo mismo magbigay sa pari. Tandaan niyo ang humihingi si Padre Darwin para sa kanyang ministry. Yes. Kailangan nga bro dyan sa Galatia 6:6 bro, sa magandang balita Biblia bro. Basahin natin yung sinasabi sa Galatia 6:6. Ano bang sabi sa Galatia 6:6? Eto. Ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat magbahagi ng lahat ng magagandang bagay sa mga nagtuturo. Iyon. Biblical naman yan. Nagtuturo sa atin si Padre Darwin. Oo. Diba? Dapat lang. Yeah, sila, ano lang kasi sila. Puna ng puna. Wala namang basihan sa kanilang pinupuna. Makakatawa ngayon sila. Kasi mga Bible Baptist daw. No, Bible Baptist, ibig sabihin, dapat alam nila yung Bible. Hindi nila alam yung mga talatang yan eh. Hmm. Hindi nila alam yan. Oo nga. Sige, Rodyando, yun lang Rodyando. Kay gabi na. Okay, yun lang. Del gabi na. Lang po yung tanong ko. Oo, okay, thank you, Timmy. Okay, Timmy. Okay, dito na tayo ngayon kay Ate Edna. Ang huling magtatanong ngayong gabing ito dahil matulog na kami ni Romel. Oh. Okay. Ate Edna, yung mga katanungan mo, Ate Edna, dyan na naka-ano ito, naka-archive. Okay. Ate Edna. Wala tulog na. Tulog na si Ate Edna. Anong oras sa Amerika ngayon? Araw sa Amerika ngayon? Araw. Bro, ako may tanong, bro. Ano yun, bro? Kailan yung ginawa yung bro, yung ano, yung librong ginamit mo doon sa debate niyo ni ano, ni Dino Diaz? Kailan na-establish yun? Ginawa yung libro? Anong librong ginawa ako? Yung ano, yung aral ng Katoliko, yung ano, yung nilabas mo doon sa isang kaisa-isa mong dokumento doon sa debate niyo. Ah, yung ano, Spirit of Catholicism. Actually, nasilip ko lang yun sa ano sa Facebook ni Brother Wendell kasi may pino siyang may album sa kanyang Facebook na mga referensyang ginagamit ng mga INC, ginagamit nila para ipangdenggoy sa Katoliko. Isa yun sa mga nakuha ko. Paano ko kaya malaman yun? Kilala mo si ano si Cyril? Sino ba 'yan? Cyril ba 'yon? Cyril? Cyril. Hindi yung nabigay sa inyo ng ano dyan, ng reference na nung nagdebate si Padre Darwin at si Ginilaig? Nagbigay ng reference? Anong reference na binigay? Yung ano, about sa... Katong babae? Lalaki, si Siri. Si ano brother... yun? Si yung taga Davao, si... Oo, taga Davao. Romero. Eric Romero. Eric Romero. Si Cyril kasi mayroon siyang libro niyan na yan ang sinabi. Oh, yun. So, actually nakuha ko lang yun doon sa ano ni Brother Wendell. Yung kanyang ano, yung kanyang isa sa kanyang mga nasa album niya na mga aklat ng Katoliko na ginagamit ng INC, no? Nurse ko kasi hindi ko makita. Sabi ko baka alam. Andon ano bro, i-search mo lang sa ano sa album ni Brother Wendell Talibo sa kanyang Facebook album. Tay ano doon ginagamit sa ano. Isa yun sa mga nakita ko. At dahil dahil nakita ko kaya yun ginamit ko. Sige bro. Oh, eto yung kay Carl Adam. Oh, ito lang yung dokumentong sumira sa ano sa sinasabi ni Diaz. Sabi niya kontrahan daw eh. Sabi dito, it is quite true Catholicism is a union of contraries but contraries are not contradictories. Oh, maliwanag naman 'to pagkasabi dito. Kaya dito ito yung gumiba sa ano sa haka ni Dino Diaz. Pero ano ibig sabihin ng 85C na 'to? Ha? Yung 85C? 85C siguro 85 cents. Ewan ko. Sa labas binili yan eh. Okay. Iba kasi yung presyo sa labas dito sa pesos Pilipinas. Anong libro yan bro? The Spirit of Catholicism by Carl Adam. Spirit of Catholicism. Tingnan ko sa ano yan sa Amazon. So yan ha. Oh. Ito lang yung bukod tanging reference yung ginamit ko pero hindi nagiba niya no. Ang sinabi lang niya peke ang nakasulat diyan. Ha? Peke ang nakasulat diyan. Asan salitang peke? Sabi mo kasi nakasulat diyan. Asan salitang peke? Di na makasalit, di na makaano si Dino Diaz. Sana bro, tinanong mo kung nasaan yung original. Oh. Hindi ko na itanong 'yon, no? So, basta doon pala kay Junrey, paikot-ikot siya doon eh kung ano yung mga sinasagot niya doon. Mahal na mahal niya ako, bro. In love siya sa'yo. Bro, Junrey, bidang-bida ka doon sa komentary ko. Naging scholar nga. Anong channel mo, bro? Tingnan ko. Mr. 721 Catholic. Ayan. Subscribe ko yan. Pinamagatan ko doon na Dino Diaz, ginawa scholar si Bro Junrey. Scholar na pala ako. Okay, so, ayan no. So, dito tayo. Tedna. Meron ka pa dyan, Tedna? Nag-raise hand si Ono. Si... Ano ka ba? Kanina ba ako nag-raise hand eh? Hindi mo ko tinatawag pero ngayon na araw dito magpe-prepare ako ng nagpe-prepare ako ngayon ng aking estudyante. Ah sige, so dito tayo kay Cradle Catholic, balikan natin. Ay, baka alas 12 na. Alas 12 na kung kaya pa ng powers ni Buddy Romel. Okay, isa na lang. Wait, tanong kay Ate Edna. Kasi hindi ko wait lang. Kung kaya pa ng powers si Junrey may trabaho, si Romel may trabaho, si Aljan, ewan ko sa kanya kung may trabaho ba yan. Nakikichismis lang bro. Ayan. Kung kaya pa ng powers nyo, kayo na lang magpatuloy dahil alas 12 na kailangan ko nang humiga doon. Ako bro Dando, kaya pa ng powers ko pero yung cellphone ko wala ng battery, hindi na kaya. Kailangan ko na mag-charge. Kaya yan ni Romel Palma at saka ni Aljan. Pero pwede naman ako makinig sa kanila bro. Pwede naman ako makinig kasi na-charge ko lang. May Bluetooth naman ako na. Kaso lang hindi ako makapagsagot kasi kung pagsalita ako hindi rin maririnig. Papabasa ako kay Romel. Ang Bluetooth mo bro, may microphone? Wala. Meron pero kinakailangan ilapit ang bibig ko sa cellphone. O yun, ibibitin mo yung Bluetooth mo. I-charge ko cellphone ko eh. Sige. Okay, bigay ko na kay sa inyo. Babay na ako. Sige, Brother Cradle, magtanong ka kay Ate Edna. Sige, thank you. Edna, hindi kasi ako nakaabot sa sa orientation ng yung link na binigay niyo sa akin. Sa Lunes daw meron ulit. Every Monday man daw 'yon. Every Monday, sige. At saka pala, just in case mapadpad kayo dito sa East Coast sa amin, you're welcome to stay sa amin. Wow, saan banda yan? Dito sa Delaware. Delaware. Malapit sa Waitlap. Malapit sa New York, New Jersey, Maryland. Maryland. Pag matuloy yung anak ko pa cross fingers. Ano nangyari dyan? May hopefully matuloy uli sila world competition ng creative sa Maryland gaganapin. Ganun ba? Sige po. Oo, no problem. Lang po ako sa message. Okay, thank you. Malapit kayo sa university dyan? Delaware kami po. Malapit kami sa Maryland pala. University of Delaware. Okay. So, just in case mapunta kayo dito sa area namin, kung gusto niyong may matutuluyan, welcome po kayo sa amin dito. Okay, salamat. Lang po. Pati sila Brother Junrey nasa nasa Korea, kung mamasyal dito sa US, sabihin niyo lang. Okay, salamat. Maraming salamat. Okay, bye-bye. Sino ba yung magtatanong pa? Okay, wala nang magtatanong. At dito na po siguro yung ating recorded video. At hanggang dito lang po tayo mga kapatid, no? At nawa ay pagpalain po tayo ng Panginoon. Off na po.